Mhm. Ang tanak manan kakabaranggayan, dagiti ka pagpadak ang taga-kapilyan. Hello kada kayo amin. Ang tanak manan nga mangted iti maysa nga video nga sapay ko makapag-iyawat iti isem ken katawa kada kayo amin. Ditoy ket sapay la ko magustuhan nyo. Ti topic tayo manan tatta dagiti nagnagan ti iskwelaan nga nung makitam ko kaslang ka mamahati. Nung mabasang ginagan ti iskwelaan ko kaslang madim kaya ti sumurot. Siyempre no naidumduma ginagan iti iskwelaan kaslalang madi ti ko iti pa nagkita na tao. Lalo no dagiti padating nga Ilocano ke na kwada nga agsintir. Dagiti nakitak nga nagnagan ti eskwelahan nga kwa sabsabali na idumduma. Ano nakakatawa. Nakala kaming dagiti internet ti Google iti garod mano daytoy dumabaset ang tumon unang nagan ti eskwelahan daytoy inuman elementary school. Abi kita inuman na po pastor kang nakapigarod di inang mo tinaga di eskwela nyo inuman elementary school. Ano ba inang mo gawid kanto na nabartek dili anak na nga eskwela di. Ay ta inuman mo elementary school. Ay sabaro no daytoy elementary school. Ano nga daytoy nga eskwelaan isa na mamaawatan elementary school kaslawan iti ang sigurado. Ang sigurado nga eskwelaan daytoy. Pwede pa sa marunong hindi elementary school. Hindi elementary school ang nga garod daytoy no hindi elementary school. May high school garod no college. Kanya ngayon garodan. Ari pa sumaro no bayag national high school. Kanya mo dito bayag national high school. Nampot garod. Nampot dating eskwelahan. Tepa sa marunong parang elementary school. Handa sigurado no elementary school ato no anya basta parang elementary school. Nyawa na kita nga nagnagan ti eskwelahan. Dapay tulo elementary school. Yun, ada tulo elementary school kasla nagmadimo nga nagan ti eskwelahan ato. Kasla atay mo ada saki mo nga tulo. Nga ngayon tipay suso elementary school. Suso elementary school nga ato yun. Hindi kita sumsumro kung may dagsuso. Andyan. Nakakatawa mo dagit yun. Nagnagan ti eskwelahan. Dapat ato piniti elementary school. Andyan. Pinitian elementary school ang garod mo at nga mabalin sumro di babae dito. Ibabalin lang pinitian elementary school. An elementary school. National High School gayam. Mali mo yung bagbagan. Tinitian National High School. Dapat ate sa marunong. Walang elementary school. Ano nga rin tada dito mall. No, walang elementary school. Nga park. Walang elementary school. Na maganda
pag-is-eskwela ang nineng, pag-is-eskwela ang balong, ijay walang elementary school. Awan gayam to pag-is-eskwela. Nga ngayon. Ate Pais Maruno, bala kayo elementary school. Nasumrot kayo, bahala kayo. Bahala kayo, nasumrot kayo, nasa... Bahala kayo, elementary school. Sumrot ka na saan ka sa asli ajay. Nga to yun, Ate Pais. Welcome, Inupakan Central School. Madi nga pa sumrot, hindi kita nakilita sa... Bagi din nanog data Inupakan Elementary, Inupakan Central School, naganti schoolad. Nyamutin. Digijay po iti nakitak nga nagnaganti eskwelahan nga ay na po makapakatawad. Makapasakit tiyan na mabasa kaslalang pasaragang pekadigi anak mo no kasi iti nagnaganti eskwelahan. Gingana ganad lang man dito yun kakabaranggayan. Thank you iti panagbuhay manan. Sapay kumanta. Umission kayo in. Nagkatawa kayo manan. Sige, bye-bye.